evening! Hello! Andito ako, bumalik ako dito sa harapan ng cam para sa pagsasaluhan natin na haul! Haul ng 11.11. Yun nga sabi ko sa inyo 21 items yung na-order ko. Kaya napadami guys kasi magaganda naman doon sa mga description at sa mga review. Pero sa tingin ko talagang jackpot yata. Titignan ko ha. Kasi, Diyos ko guys, tingnan nyo itong nabili ko! Ang ganda nito! Ang ganda talaga nito! Sana, nagiging sana, totoo yung description ha. Sana hindi ako niloko. Sana, totoo yung description nila. Okay? O ipakita ko na sa inyo kung ano-ano ito. Dahil 1, 2, 3, 4, 5, then 6. Ang dami. 6, 7, then 8. 8 packages. 8 packages na binili doon sa sale ng 11.11 sale ng Lazada. 11.11 Lazada sale. Ito guys. At ang gagawin ko ay i-open natin ang pinakamahuli na lang itong malaki. Itabi ko muna dito. And then yung pangalawang pinakamalaki, itabi ko muna. Yan. At itabi ko rin muna ito, malaki din. Ang dami guys, talaga. Tapos ito rin, malaki-laki. Okay, itong apat na maliliit ang una. Pero before that, ay gagawa pa ako ng thumbnail! Wait lang! Oh my God! Ang dami guys, talaga. Ang dami. So, ayan. Teka, at gagawa tayong thumbnail lang ha. Kadali. Ang dami. Ang dami talaga. Ayan guys. Look at this guys. Dito ako, gagawa tayong thumbnail. Gagawa tayo ng... Wala na yung mukha ko! Hindi na makita. Teka, itaas ko lang konti. Hello? Hindi kuha? Hindi kuha, guys. Grabe. Ayan. Dito ako. Lazada sale! Ayan Naku, ang dami. Ayan. Ayan guys, thumbnail ko. Ayan. Yes. Yes. Dami. And then, porket, ayan nga guys, ang dami, Tingnan mo yan, Look at that. Dami. Okay. Ngayon, umpisahan ko from the smallest to the biggest para ma-enjoy natin ang thrill ng ating binili ay from the smallest to the biggest. Okay guys, kukuha akong gunting. Ayun. Kukulang ako ha. Nakakangalay. Galing kami nag-walking at nakakapagod. Ayan. Okay, ganyan ha. Dito tayo, makita-kita tayo dito. Okay, kita nyo ako. See? Ganyan ha. So, the smallest one. Ito yung smallest guys. Wow. Small na small. Tingnan natin. Hindi ko na babasahin para di magtagal. Tapos, ilalagay ko pa sa description box kung yung mga binili ko and then the price. You like that? Yung detailed description. So, itong smallest one is
ang binayaran ko dito, dun sa ibibigkas kong price is with the delivery charge or the shipping fee, 277.15. 277.15. Ayan. Pero ang original price dito ay wala, hindi nakalagay guys. Kasi ang shipping fee, normally, dito sa amin, sa Tagbilaran is 125. Pag mga maliliit na ganito. 125 ang shipping fee. So, i-minus mo doon sa 277. So, this must be maliit lang na 100 plus. Where's my cellphone? Oh my gosh, ay, akala ko naiwan ko po. Pinagtaginan. Okay. 277. Ito na naman tayo, nag-arithmetic na naman guys. Hello guys! Mga negosyante dyan, tingnan nyo ito. Oh, abang-abang pag may time sa mga sale dyan sa Lazada, may mga occasion, tayo ay napagbigyan na naman na mag-order. Oh my God! So, minus 125 equals 152 pesos ito guys. So, abang-abang, what is this? 152. 152. Charan! Oh, charan, charan, charan. What is this? Wow, bra. Obviously, bra. Bra. Kaya ang dami-dami kong bra kasi pag sale ay talaga namang inaabangan ko kasi ewan ko, may phobia akong bumili ng mahal. Ito yung pang yoga. The pang yoga. Ayan. Meron na akong pang yoga. Ayan o. Ayan o. Ganda. Check sheet. Oh. Pwede mo na rin underwear. Pwede. Pero ang kanyang material ay okay naman. Tapos may ganyan. Anyway, ang material is elastic siya. Alam mo yung ginagamit na cloth sa leggings? Ganon, stretchable. Ganon. Ayan o. Okay din. Mukha namang komportable siguro pag suot. At saka ang packaging niya is like this. Okay din. No? 100 plus na bra. Aba, ayaw mo pa. Okay, dyan ka lang. Dyan ka lang ha. Manahimik ka dyan. At ako'y magbubukas pa. At ito naman ay ang sunod nating bubuksan ay 345 pesos minus the shipping fee, 345. Ito naman naglalak agad ginagamit pakista 345 minus 125 equals 345 minus 125 equals 220 pesos itong item nito. Nagkakahalaga ng 220 guys. 220. Doon sa braha, parang mura na. May underwear ka na, may bra ka na ganong halaga, di ba? Ang mura. Ito. Sana natin buksan. Charan, charan. Ay! Nahulog pala sa kabila. Ay, ano ba yun? Okay, ano naman ito? Hindi ko kasi binabasa kung anong item yun. Magtatagal kasi tayo. Ang liliit ng letters and then, yung parang faded yung mga typewritten ng mga items. Bakit ganun? Wow! Ito pinakahihintay ko! Kasi alam nyo, minsan na-scam ako. Ngayon, this time, this is not scam. Oh my God! Pinakahihintay ko para sa risotto ko. This is for my ingredients sa risotto. Ito yung ang ganda. Meron na saffron. Kung sa Italian pa, zafferone. Ayan o. Ano kasi, minsan nag-order ako guys, ang mahal ng bayad ko, 500 plus. Alam mo, dumating sa akin, alam mo yung lagayan ng alas na maliit na ganyan, ganun lang ang pinuno nila ng saffron, tapos 500 plus. Na-scam ako minsan, kaya masamang loob ko. Ngayon naman dito,
sa description, ang daming bumili nito doon sa ano. Kasi ganun ako pag bumibili, binabasa ko muna ang mga reviews. Okay, nandito na yung saffron. Saffron, ayan na saffron. Okay. Alam niyo ba saffron? Saffron yung ganyan, oh. I will show you. Naku, bubuksan ko ba? Yung ganyan, oh. Yung parang flower ito, eh. Ganyan, oh. Yung petals ng flower. Ganyan, oh. Orange siya. Di ba? Okay. Ang dami, oh. Talaga natupad yung order ko. Natupad. Talaga. Kung ano yung description doon sa, ng store, sa product niya, ay yung talaga ang dumating. Okay? Okay. This is Kasubiha Saffron. 100 grams. Ayan, oh. Ayan. Meron pang expiration date nakalagay is Best Buy August 2024. So, matagal pang mag-expire. Okay. Ayan, saffron. Meron na tayong saffron. At ito naman ay nagkakalaga ng 602 minus 125. 602 minus 1. Ano ba yun? 602 minus 125 equals naman eh. 600. Ano na yan? Siguro ko yata itong ano po. Minus 125. 477! 477! Yay! Ano kaya? Ito bakit mahal? 477? May order ba akong ganun? Baka sa anak ko ito ah. Kasi halo-halo yung in-order ko nun eh. Meron sa asawa ko, meron sa anak ko. Pag ganun sale kasi, sinasamantala ko. 477. What is this? Wait, ano ito? Oh! Uy, mukhang sexy, mukhang magandang tela. Wow! This is Wanda blouse! Yay! May blouse na naman akong white. I love this! I love this, guys! Oh, wow! Ang ganda! Oh, may pangalis na akong white. Very nice! Yay! I love white. White na blouse. Yan. May dagdag ako sa mga collection ko ng white blouse. Ayan, meron na tayong pandamit. Tagila. Magkano ito? Price? 450! 450 pesos! Minus 450 minus, let's say, 300 ang shipping fee. Kasi ano eh, yung pangalan nito, for 450 minus 300 na shipping fee equals 150 lang to? Oh, bakit malaki ano iba ito? May order ba akong ganito? I don't know what's this. Huhulaan natin. Hulaan nyo guys, ano to? Sige, mauna na kayo. Ano ito? Sige nga. Mahaba siya. Kung may kilambang, parang may bakal. 150 pesos. Uy. Talaga lang ha. 150 pesos ito ha. Mukhang may amount ito na ano eh. Siyempre, ito 11-11 sale ha. You remember, discounted talaga ng malalaki pagka 11-11. You know, pag sale ng 11-11, talaga namang yung mga stores, nagbibigay sila. Para sa ganon, makatikim naman yung mga suki nila ng mura. Ayan. Oh. What's this? Ay! Alam ko na. Nandito ang picture. Andyan ang photo. Oh, naalala ko na. Kasi alam nyo guys, yung mga sapatos ko, ayoko ma-damage. Kasi yung iba mahal eh. Walang shelf. Puno na yung mga shelf namin. Lalo pat yung shelf namin dun sa baba, ay sinira ng bagyong Odette. Kaya ito, try ko kung okay. Sabi ng husband ko, ba't ka nag-order ng sale na ganyan na ano? Madaling masira yan.
Sabi niya, magpagawa na lang daw nung talagang matibay. Dahil ayaw niya ng mga plastic-plastic na may cover-cover na ganyan. Eh, sabi ko naman, kailan pa? Paano naman yung mga sapatos ko? Ganito yun guys, hindi ko na bubuksan. Magtatagal tayo, ganyan yan oh. Shelf na ganyan, lagayan ng sapatos. You see? Yung photo. Ayan. At ang may lagay dito is how many shoes? 9 layer shoe rack. So 9 layer. 1, 2, 3. Maraming pairs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18. 18 shoes or 20. Let's say 20 pairs of shoes. Pwede. So, ayan. Talagang 150, ayaw mo pa? 150? Yan, shelf na yan. Kaya lang yun lang, shipping fee nito dahil mabigat-bigat, mahal. Nasa 300. Kaya yun, mahal. Ngayon guys, meron akong very exciting na ipapakita sa inyo. I am so excited to share with you itong next na kahon. Dahil obviously, alam ko yan ang inaabangan ko sa lahat ng order ko na gusto kong i-share sa inyo. At tunghayan natin kung talagang ito yung description kasi ang dami na naming napasyal na mga bilihan ng ganyan, yung coffee maker with a frappuccino, o yung para pangalan nito, yung para sa cappuccino, yung pabubulain yung cappuccino, ano tawag doon? Ayan oh. Ang laki, di ba? Ito yung binubuhat ko kanina na ang laki-laki. Oh, di ba? 150 lang ito. See? And then ito, medyo may kamahalan to. Oh, 3,160 ito. 3,160 with the shipping fee. Kasi ang laki naman. Pero ang price talaga nito, nitong item is 2,400. And then, ang original price nito guys, kaya ako naengganyo na bumili, kasi matagal ko nang gustong magkaroon kami ng paggawa ng cappuccino, yung mga coffee maker kasi namin, nangasira, alam nyo na, mahilig kami sa ganon, coffee, lalong-lalo na cappuccino. Ay ngayon, nakita ko ito, it's an occasion, sabi ko. So, ang laki ng discount, diba? Diba? 8,000, tapos mabili mo lang ng 2,400. Kaya, sinimantala ko. I will show you and then check this out in supermarket, department stores, like that. Yung mga nagbebentang ganito, tingnan nyo kung magkakanong ganito nila. Ha? Okay? Ay! Sinaklolohan ako ng darling ko. Ayan ang darling ko. Mas mabilis siyang mabukas, guys. Diba? Sabi ko lagi-lagi. Yung pagbubukas ang matagal sa akin. Kaya ito na naman ang lakay ko na very helpful. Alam niya, mahina yung grip ng kamay ko eh. Ingat ha sa karton. Grabe ang kanilang pag-utak nila. Grabe, no? Kalat itong plastic. Duduble na ako. Duduble ang plastic nila. Okay. Ang ganda. Para safe. Di ba? Meron siyang photo dito. Ayan, may photo siya, Ayan, Ayan. So, buksan. Ayan. Buksan. Wow, meron pang bigay na regalo sa'yo. Regalo? Merong merong card. Merong Greeting card for sulat. Christmas. Yes, may greeting card. Yes. Look Baka at may me. pa-discount dyan ha. Hi. Uy, meron pa siyang patalastas ha. Ayan, basahin natin. Wow! Nakatanggap na tayo ng card ng regalo! Nasa Pasko! Meron na tayong regalo sa Pasko, guys. Ayan, regalo natin sa Pasko, Kita niyo ako? Tingnan niyo naman ako. Ay, meron pa siyang manual. Okay, ito yon. At ang card ay ganito, guys. Wow! Merry Christmas! Merry Christmas! Ayan, Merry Christmas daw. Pero walang laman. Ay, akala ko nag-read siya. Yun lang, Merry Christmas. Pero, anyway. Wow! Wow! Ang ganda!
Hindi pa nga nabuksan eh. Yan na, yan na, yan na. Tan. Uy, ano ito? Hindi na namin. Wow, ang ganda. Hindi Meron na. pa siyang ganito. Oh. Oh, kita mo? Oh. Oh, ang ganda, di ba? Oh, ayan na, ayan dyan ang na kape, yan, pupunta oh. yung yan Paano na ba? yung Paano, strainer nung ano, Paano ba? nung Paano ba? coffee. Ayan na, Ayun, pagka may ganun kumulo pala. na yung mainit na tubig na dadaan na dun dyan sa coffee, ay dyan na dadaan. Uy, baliktad yata, papi. Baliktad. Ay, tama. Ayan, buksan natin. Dyan, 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 dyan. Dyan, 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 dyan. Tan, taran, pipintahan natin. Pipintahan natin. Dahan-dahan. Ayan. Oh, di ba? Ayan na ang harapan, oh. Ay, hindi pala. Di pa. Yung side view niya pala ito. Ayan. Oh, yan. Op, alisin ang plastic. Pa, samantalang Oh! Brand new coffee maker. See? Ganda. And then, kung pumunta ka sa mga surplusan na mga ang mahal, Japan sobra. surplus, 10,000 daw Korean. Ala, binebentahan kami ng 12,000. Gamit na gamit at ang dumi-dumi. Porket mayroong branded no. kasi, branded daw yun kasi. No. May pangalan pa rin. Pero alam nyo guys, itong binilhan ko nito, sa totoo lang ha, hindi sa pagyayabang, ito ay binili ko ng 2,400. Naging 3,000 lang kasi, yun nga, yung shipping fee. Bago. Alam mo, bago. Nung pagkatapos ng 11/11 Lazada sale, ibinalik sa presyo na 8,000. Nahigit 8,000. Mahal talaga ito. Wow! I have a brand new coffee maker! Nice! Meron pa siyang ano ng gatas, oh. Ito, oh. Oh. Ganda! Oh, ito yung kanyang. Yan yung para sa cappuccino. Yan. Yan. Ayan na, magbe-vapor dyan. Diba? Tapos dito, sa likod, pakita mo ang likod, Papa. No. Turn. Dumidikit Yan. ang may radar pala sa May likod. mga gamit dyan. Ipakita mo. Teka, tuksan natin. Meron pa yung tape siya, oh. May Bagong tape. bago. Oh, Yun. brand new. Uy, meron pang lagay yung scoop ng kape, oh. Ay, Oh. scoop yung Yung pang-measure. takal, oh. Takal-takal. Ayan. Yes. Ito mo lagay yung tubig, oh. Yung water, oh. Diyan, oh. Ayan. Pero, Yan ang lagayan oh. ng water. Oh. Ang tusawang coffee na dyan. Mukhang kape kasi lalo na ito. Grabe. Nako, walang umaga na hindi magkape yan. Nako. Bakit ba ganun kasi? Para hindi ka magising pagka hindi ka nagkape. Masarap magkape pagka, Sarap na ano na magkape. pagka yung O, saan mo na ilagay ito? coffee mo ay ano, fruit coffee. Yun. Ito mo ilagay, oh. Yun, oh. Ibalik natin. Saan mo ba kinahin? Pagkat yata. Okay. Ayun, guys. Brand new coffee maker. We have na. Wow. Yan. Yun. Ayun, nakita mo guys. Oh. Tapos ano, yung touchscreen yata, pindutin mo ganyan, no? Ay, Digitalized red. digital. Pindutin mo lang ganun, ha? Digital. Ayun. Ang ganda! Wow! I love it! I love it! Try sana kaya lang walang cord. Yan. Ano? See? Look at this. Yes. Oo, i-video mo ako. Picture for thumbnail. Yes! For thumbnail. Ang ganda ng coffee maker. This is only 2,400. Brand new talaga. Sealed. Grabe. Tapos ito, 150 pesos na lagayan ng sapatos. O, tangkan yan. Ha? Tangkan yan. Makakita ng 150 lagayan ng sapatos. Ha? Ha? Yan ang sinasabi ko. Kailangan tignan ang mga occasion. Mapagmatsyag at abangan ang mga sale na yan. Okay guys, Meron po as my t-shirt ito na ano muna pa? says, smile, smile, okay, smile para maging lucky lagi. Ito na ano muna pa? Smile para happy lagi. Oy, meron pa! Oh my God, meron pa! Oh my God, no, wait! Ito, meron pa. Ibaw mo yung yung video. Ibaw mo.
at hindi makita. Meron pa dito guys, ang price is 1.7 yata. 1,729. 1,729. Kasama na shipping Ayan. Ayan. Kasama ang shipping fee. Kasama ang shipping fee. Kaya ito ay napakamura. Mga, let's say, mga... Okay, now continue. Ito, buksan na natin guys. 1,700 dito. Siguro, let's say, ang shipping fee is 500. Mga 1,200 lang ito. Ang price ng item. Ha? 1,200. Nakita nyo kung ano ang karton. Nakita nyo ang balot. Super balot-balot talaga. Eh, ganyan na lang. Ganyan na lang. Ayun. Uy! Ano yan? Welding machine. Ouch! Oh my God! Masa? Ala! Ala! Ayun, Ala! machine. Yung welding machine pala ito! Oh. Ow! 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 Wow, ang cute! Ang cute! Cute Ang cute! Ay! Kita na kayo ng welding machine na wala pang 1 foot guys. Mga siguro let's say 10 inches. 10 inches ang length and yan. Ang width is let's say 6 inches. 10 by 6. Look at this. Ang ganda. Oh, Gaano? meron ka ng welding machine sa price lang na 1,700. Included na doon ang shipping fee. Oh, kompleto. Inverter welder. Meron pa siyang cover na ganito papa para sa mukha. Oh. Ayan o. Look at me. Look at me guys. Oh. Oh. Look at me. Ang Tignan mo ganda. naman ang laman ng loob, oh. Ang ganda. Oh. Oh, 1,200 na welding machine. Ang gaano? Ayaw mo niyan? Oh, di ba? Ang ganda. Ganda ng pagkaripak ko, mayroon pa siyang Meron pa siyang ganyan, no? Oh. Parang balon, no? Para di masira. Oh, parang parang ice Uy, candy. mayroon pang panibreng welding rod. May welding rod, yes! Welding rod. Saan? Ito. Ay, meron pa siyang brush. Ang galing, may welding rod, may brush pa, guys. Oh, see? May brush, may welding rod. Pwede mo nang Ito i-testing. yung, Ito handle yung- ng ano. Handle niya. Uy, mayroon siya ito. Yung salamin niya ilagay sa gitna. Oh, yan salamin. Yan. Oh, ito. Yan, lagay mo dyan siya ano, para di ka maano. Oh, yan. Wait yan. Ayun, dito sa mask. Hindi ako makalagay. Product certificate daw. Meron pa. Instruction book pa, oh. Ayun, dito. Hello? Wala akong nakita. Ayan. Wow. See? Wow. Ang galing natin. Sobra. Naka-timing na naman. Jackpot! Winner! Jackpot talaga! Winner, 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 winner! Winner talaga! Grabeng winner! Grabe talaga. Winner talaga. Look at this. Look at these items. Winner! Winner! Winner, guys! Grabe! Wow! Big thumbs up! Oh, 2 thumbs up talaga na big, big, big. 2 thumbs up. Ang mura. Kasi alam nyo guys, alam kong function ito dahil yung welding machine na binili rin namin sa Lazada way back 2 years ago, yata 2 or 3 years ago. Alam nyo, ang dami nang nagawa. Nagawa yung grills ng mga balcony namin up to the top. Pati yung mga sa roof, sila ang ginamit nila, yun lang. Magaan kasi kahit ilagay mo lang sa shoulder mo, hindi hassle. Yun, oh. Oh. Ang ano eh, Yung pang-cover ng face, oh. Yan, oh. Oh. very Yan, oh. very handy. Ayan, oh. Bulaga. Ako nga. Ganun pala yun, oh. Wow. Oh. May Ayan. hammer ko siya Oh. dito. Ayan. Hammer naman dito. Ayan. Ano pa kapin na welding Ang rod, oh? galing! Oh. Ang ganda talaga. I Yeah. appreciate it Lima. very much. Then, meron siyang manual. Pati rin ito, may manual din. Oh. Tapos, meron siyang product certificate. Ayan. See? Then, freebies are the steel brush and the welding rods. Ayan. Ang galing. So, na-share ko na naman ang jackpot na nabili natin. Jackpot na nabili. Naka-jackpot na naman tayo,
guys. Yun, ito na. Oh, naka-jackpot na Ito na, naman. oh. Ang ganda. Ang liit. Very Oh. nice. Ang lito. Oh. Very nice talaga. Maliit. I love it. Very nice. Mini. Mini welding machine, but mini lang na tinitignan nyo yan, pero malaking tulong yan kasi maraming mawe-welding yan. Katulad ng welding machine namin na gamit namin, maliit lang yun, pero ang dami nang natrabaho talaga, sa totoo lang. Ah, Ganda, ha? ang ganda. Kulay red pa, Naka-timing kami. Ang ganda pa ng kulay. Good luck talaga. Oh, di ba? Ah, my God! Okay. So, magpaalam na ako. Ganito, magbaw ako na magpaalam dahil hindi niyo ako makita, hindi niyo makita ang mukha ko. Okay? Sana ay naibigan niyo yung sinare ko na 11-11 Lazada Haul. Ito yung part 2. Part 2 ng 11-11 Lazada Haul 2022 na kung saan naka-jackpot tayo guys. Jackpot talaga. Super jackpot. Biro mo yun, lagayan ko ng 20 pairs of shoes, 150 pesos. Look at this. And then, yung jacket ni Marco, 477. Na ang ganda. Super ganda. Ito sa department store yan. Ang mahal niyan. Naku, patahiin mo ako ng ganyan. Hindi ako papayag ng ganyang price lang. Tapos, merong ganon. Oh, hello. Pwede nang gamitin ito sa may mga COVID. Ay, simba ko. Wala na yung COVID, guys. Wala na. Okay? Thank you so much. See you on the next video. Bye-bye. Okay lang ba na ganyan? Na nakayuko ako, guys? Okay lang ba? Hindi makita eh. Uy. Meron tayong coffee maker. Ayun. Yan. Ang ganda. I love it. Yung welding machine. Meron tayong jacket para kay Marco. Meron tayong shoe rack. Ang dami bags and di ba? Kakatuwa. Okay, paalam na ako. Bye-bye! Sana naman mag-like kayo at saka click the bell button para sa ganun ma-notify kayo every time na merong bagong upload. At saka exciting na makita kayo lagi. Kaya dapat naman ay mag-comment. Please show your support naman sa channel para sa ganun ay makita ko kayo, makilala at maging kaibigan at maging parte ng Rich Chich channel at magkakaroon tayo ng katuwaan lagi-lagi. Okay? I will be sharing with you a lot more beautiful videos. A lot more. Okay? Bye-bye! See you! Take care! Bye-bye na, Papa! Bye-bye na, Papa! Bye-bye. Ayan. Bye-bye! Okay. Bye-bye!